Ayan guys, good morning. Nag-rescue ako dito ng Suzuki Multicab kasi puro lang siya redondo tapos ayaw umandar. So walang power dito sa ignition coil, walang lumalabas na kuryente. Tapos nag-check ako dito kung may power supply. Wala ring power supply. Tapos check tayo ng ignition coil fuse. Ito yung ignition coil fuse. So nagtry ako mag-jump ng wire kasi pumutok yung fuse. After ko mag-jump ng wire, nilagay ko switch on, chinik ko yung power, pumutok uli. So ibig sabihin mayroong problema dito sa wiring. Pwedeng may nag-short to ground dyan, o kaya may shorted sa ibang system ng wire. So kaya ang gagawin ko dito, troubleshooting muna tayo. So para maiuwi lang, itry nating itap sa iba siguro yung power ng ignition coil. So yun lang gagawin natin. So troubleshooting muna ako. After ko ma-troubleshooting, update ulit ako pag umandar na kung anong naging problema niya. So nasa loob pala ako ng ngayon, Marshall Oranyola Memorial School. Ito yung high school ko dati. So dito ako graduate sa Marshall Oranyola Memorial School. So ayun, troubleshooting muna tayo dito. Update ako pag okay na. Ito guys, laging pumuputok yung fuse na nilalagay ko. Tapos naka-switch off ignition yan. Ang taas ng groundings dito sa supply na to. Itong positive supply na to. Tingnan nyo, pumuputok agad. So ibig sabihin, itong wire na to, mayroon tong nakadikit dyan sa body. Yan ang taas ng niya, ang taas ng groundings niya. So dapat kasi walang hindi siya dapat puputok. Ibig sabihin may nakadikit yan sa body. So kung hindi ko yan mahanap, kasi ang daming tatanggalin dito, gagawin ko na lang dito, maglilinya na lang ako ng sarili pag hindi ko na trace yung kung saan yan, pinakadikit niya. Kasi kung babaybayin ko yan, ang daming kakalasin na wire, ang daming uhubarin dyan papuntan dito sa pinaka pinaka ignition switch. So kaunting tiyaga pa, hanapin ko lang muna uli. So pag hindi ko na nahanap, gagawin ko na ng paraan to. Ayan guys, update para sa troubleshooting natin sa electrical kasi pumuputok yung sa ignition coil. So dito nagbaybay ako ng wirings. So tinanggal ko ng mga wirings, inaisese ko yung mga bawat solenoid kung anong shorted sa solenoid. Solenoid ng carburetor, mga idle ups, walang problema. Tapos yung kaninang tinitest natin, 'di ba? Dito. Habang tinitest natin 'to, pumuputok. Ayan. So ngayon hindi na siya hindi na siya nag-i-spark. Alam niyo ba kung anong naging problema niya? Ang layo sa naging problema na walang kuryente. Ang naging salarin niya kung bakit pumuputok yung fuse dito. Itong isang wire na to, binaybay ko to papunta doon sa likod. So nag-trace din ako ng wire dito. Tapos papunta doon. So nalaman ko ang may problema pala ay yung yung fuel pump. Siguro yung fuel pump na yan, shorted na yan. So kaya ngayon tinanggal ko dito sa may sakit ng fuel pump. Tapos pag dinugtong ko to, ayan, pag dinugtong ko yung na yan, yung linya ng fuel pump na yan, magi-spark uli yan. So ito yung pinaka pinaka wire ng papuntang fuel pump na nakadugtong dito. So ang ang wire kasi natin ng switch on ignition para sa fuel pump, sa coil, sa idle up ng aircon, para dun sa carburetor. So integrated yung wire nya. So sama-sama sila. So kaya ngayon ang ginawa ko, pinutol ko tong sa fuel pump na papuntang supply. Ito yung nag-i-spark yung sa natin. So ayan
So kaya ngayon check natin yung fuel pump kung ibabalik natin to doon, kasi kanina pinukpok ko na yung fuel pump, siguro naalis na yung sa pagka stack up. Ibabalik ko to dito ngayon kung mag-i-spark pa rin yung ano natin, yung wire. So itatap ko nga uli ito dito kung yung fuse ba natin doon puputok pa rin. So dahil lang sa fuel pump na nag-stack up yung pump motor niya, kaya pumuputok yung fuse doon, tapos nawala lahat ng power. So ito nga yung pinutol ko doon sa likod para matrace ko lang yung ano natin, problema. So bali mayroon na yan mga power. So pag sinwitch on na to ngayon, so kanina kasi pag siniswitch on yan, wala siyang supply ng 12 volts, gawa nga ng pumuputok yung fuse natin. Pero ito, pag sinuplayan ko na to ng switch on ignition, meron na siyang 12 volts lahat. So ayan, meron ng power. So dahil lang doon sa natin, sa pump motor, nagka problema yung electrical system niya. So marami tayong trainees na dapat tingnan. So ngayon papaandarin ko na lang ito para maiuwi na namin. Ayan guys, umandar na siya. Pinalitan ko na ng bagong fuel pump kasi yung lumang fuel pump shorted na. Kaya ang nangyayari, yung fuse natin dito sa may bandang ito, yung sa ignition coil na fuse, pumuputok gawa ng shorted yung fuel pump. So malayo yung naging problema ng troubleshooting natin. Ignition coil lang walang kuryente, pero ang pinaka culprit talaga na yung pinaka natin, fuel pump, yun talagang mayroong problema. Yun yung pinakasalarin natin kung bakit nagkaroon ng problema dito sa wiring. So ayan, umaandar na. Try nating revolution. Ibabalik ko na lang itong mga wiring. Bali ititape ko na lang yan para okay na. Tapos babalik ko na lang yung mga iba pang tinanggal dito. So marami kasi tayong tinanggal para ma-troubleshooting lang kung anong naging problema. Electrical pa rin ang problema, kaso ang layo dun sa pinakahuli na, sa may pinaka fuel pump ang naging problema niya. Ito yung naging sira, shorted, kaya pumuputok yung fuse. So yun guys, job na uli. So titip na lang natin ito.